Pinoy Bus Driver TV. Biyak sa gitna. Ay, Roxette, sa uban. Road. Hindi nga pag pinicture nito nga lang sa mga tapos sa biyak sa gitna. Oh, yan, may usok na ano. Ayun siya, pagka pinicture mo lang sa mga... Yan yung mga bulusan ng Roxette. Maghanap natin. Kailan lang sumabog yan? Wala tuloy. Sa mga picture. Sakto pa na pagdaanan dito na sumabog yan. Puro to sa abo eh. Oh, yan. Yung sa Roxette. Puro abo yan. Mga picture doon kanina. Hindi ka rin makabidyo sa labas kasi nga papasok yung mga abo. Kasi na umaga eh. Suday. Papunta nga kami dyan. Sabi pa lang kami. Ayan. Ilan tapos? Ay, yun ang ano, yun ang malabo. Oo. Negative. Ilan tapos? Maraming nangahay kayo sa kapila? Nangahay kayo sa diversion? Hindi, ibig sabihin, hindi kayo nangahay doon sa diversion ng Kalbayog ng Pesa? Dami bas? Pamili ba kayo ng ano? Pamili kayo Pasay? Hindi, diyan kayo tataya.
Hindi na natulog ang magdamag. Yun na rin yung Bacolod dito ang tinatawag dito. Barangay Bacolod. Pero Bicolano tao dito, hindi Ilonggo. Pangit pala sa lamin na ganyan. Labas na labas yan. Matwag. Harapan. Ah, Ginawang kinglong. oo. Nagtutuloy haba, no? Oo. Yan naman yung mga pati. Pasok. Yan lang. Sila tayo. Gas na yan. Kung usama niyan, alam niya na yan. Oo. Ayun kita nila eh. Kita naman eh. Hindi na masasabi kung si Teddy ang kita. Oo. Kita nila ang dalawa yun. Oo, dalawa naman yung bahay eh. Pwede naman sa kaliwa. Yan lang. Uyas oh, Ted. Ha? Mura siguro. Oo, Uyas na ano? lang. Mura siguro yan. May bagsak-bagsak yan. Ano na maubos? Oo. Oo,
Opo. Pero na panggaan. Sumatin mo, mas malaki pa yun kasi ilang taas. Pero na panggaan na. Lagi ka ng foreigner dito, tuwan-tuwa yan. Oh, ito pinapin. Ginawa yan. Galing talaga sa conversion eh. No? Shout out kay Mr. Ano? Si Victor yun? Si Consol. Lalo mga Victor Consol. Ibigay ako. Montero. Samuel Mosquito. Ano pa daw? Ano araw mo yan? Leves. Ito na ka na rito. Araw na. Araw ng Webes. Si Kocho. Ibang mga siya. Pero, Oo, nagkakupado na. Iba't iba dito, kagpuparan. palamanan. Yung project naman, pangalanganing araw natupad. Sa pagkapera, kaya yun natupad. Para sini bicara pangan pusat kita tayo sa Erosen Sorghum Bicol area. Ayaw kumapit ng pogi eh. Oo. Ayaw ko naman ito, ayaw na kumapit. Bisa pa yan eh. Aplos pa, ayaw mo kumapit. Bisa pa lang yan eh. Sabi sa kalabat. Bisa pa lang. Parang malo ko na. Eh, hindi makabalak ang bahay. Nag-awag sa lang wila eh. Hindi makaganyan eh. Hindi mo katampal na. Huwag ka dyan. Parang ano ka na. Bisa sa palong. Sa palong ang aplos. Oo. Mamaya sa buntot na yan. Pinakatukot na yung paa. Pinakahig eh. Siguro nakakapampangan yan. Nakakapanggayak. Try ko dyan. Hindi niya alam yung bagong kakada eh. Dito na uma eh. Kapampangan niya. Kapampangan niya. Pota. Ano yan? Kini-kini. Pota sa gulito. Kini-kita. Begini. Ano yung rigay ni Kuta nung ano dyan? Service road dyan? Ha? Yung bago makit doon sa may ano? Siksik na tayo rigay. Ay. Yung para sa mga truck.
ginawa ba dyan? Kasi biyahe ko mga makita sa sig na gano'n. Kasi may umangat na kalsada. Kasi may umangat na kalsada sa Malondan. Alabas doon kasi may gana. May kurva sa natin sisagal doon sa taas. Ito para kita. Small picture nung ano? Small picture nung ulusan. Wala, bakit? Biyak sa gitna. Ulusan eh. Iusap na tapos na gano'n sa ano. Kita-kita ko. Ha? Kita-kita. Sama ng tingin. Sama ng ano? Parang parang tulay. Pulisin na tayo. Kaya pala tayo masama. Sama ng picture. Hindi mo yung biyak. Usok yan eh. Ha? Usok yan. Hindi, ano dito eh. Hindi na lumabas eh. Ito naman oh, hindi naman ko biyak. Oh, labas talaga yan. Oo. Ano to? Ngayon, Ngayon, ngayon lang? ano sa mamalit. Anong tunog ng hinahanap na kasi yung di ba dyan dito Ito lang ang rumuset. Malaking manok. ano nga Itlog sa manok. Susugot. Yung nasa taas yan ang itlog. saway naman Pagwala mo dyan. Dapat pagkalapit Ito yung pinaka ano nila. Paano malilim naman ang manok yan? Pamalihan dyan sa Sirusin. Andun yung manok sa kabila. Oh. Pwede ka rin tumangot doon sa Bulusan. Ubat. Sila tayo. Kaya pala Dito tayo, pumunta ng dito manok. nangarap yung manok, binabantayan niya itlog. Ano? Pero yung manok ko lang yun. lagi Binabantayan. Pinamantayan niya yung itlog na nandun sa taas, sa kapatong. Makapatungan ng ibon. Baka itugan nilang ibon. Bukita na yun. panay mo brother kung ang jaguar pa kung Good morning sa mga taga-Erosin. Nakakala tayo sa lugar niyo, Bigam Pusit. Nakakala ng araw. Eh, ano tayo makabidyo dito ng maliwanag ng Pusit. Ay, morning. Muna, tinakali kami kaya traffic sa kanila niya hapon. Ay, hindi ba natin ang hali, inumaga. Mga sa kasabihan, pinanghali ng punot. Pinanghali ng punot, kaya inumaga na. Nasa saksak sa traffic. Ito lang, harap natin ang pahon dito. Ay, ang buwan ng traffic. Naligaw yan, oh. Bago na yan. Ayan. Tapos yan, diyan, tapos doon sa susugo. Tatlong. Oo. Kanya tayo. Tapos lapag yan. Tama yan, oh. Para hindi ka nadaan dito. Malayo ka. Hindi, yan ang siguro ang one. Gusto dyan. Oo, yan. Eh, bago pa lang ano dito, Kalsada. O yan.
Yan, kaputang mantong siguro. Tapos ang labas yan doon sa may... O kaya... kurbado sa taas. Ah, yan. O yung mga kurbado sa taas. Di ba tapos yung masusuko niyan, bulusan? Kaya tayo. Di ba bulusan? Kaya parang may tumatangay ko dyan. Bubat. Wala, lagpas na. Ito, baka akong tubig umuksit. Kapit na sa kanila. Gagapang tayo dito. Kwarta Martsa. Pag hindi kaya, atin sila. Yan yung plaza dito. Ito ang napakaraming tubig dito. Umuksit, libre. Hot and cold spring. Pwede inumin. Dari sira tayo umuksit. Dari sira. Alam mo siya na binigay? Wala. Struggling ang pinapapalitan ko eh. Kaya check sa kanya, kada ganun. Up. Lagi na si Lord. Pinagpapalo. Wala na ako. Pinagpapalo. Ayun, wala. Wala na ngayon. Kada kaliwa kanan, wala na gano'ng ingay. Kaya pinala ko doon, kaya pag ito, kada kaliwa kanan mo konti na lang. Yan ang pinalo nga sa skinis. Birthday pa lang. Birthday na naka-computer siya. Doon ko lang ko sinabi. Birthday pa pala. Sa sobrang kinis. Gagawin ko na ngayon yan. Pwede gagawin mo siya lang kami. Tingnan ko sana ni Kumsut na ang laman nito sa lalim. Tubig. Yan laging bumukol. Ulit na yung gagawin ko yan. Ayun o, court. Ha? Diyan lang. Ikot tayo Set. Kami na tayo sa Presi. Presi ng utang bulan sa kanto. Shout out sa mga bulan. Sila Kaura Goods. Si Mr. Hamad. Drivers. 8846. Kaya namin gusto ng kung sino.
dadaanan ka dyan, wala na yan. Dito tayo magagawa, pasok.